So, effing hot! And naka-denim kami. This is our theme for the day. Wow! So, we've decided na bago namin akyatin yung Batu Caves na very colorful is. We decided na kumain muna para may energy kami, but then again, Nahihirapan kami kasi halos lahat vegetarian. Maybe it's because of their religion. Okay, nakita na namin lahat ng restaurants sa the other side. ang pakainit! Lahat vegetarian, guys. So, naka-denim na kami. Tapos wala pa kaming kain. Tapos napakainit pa. Oh my God, I can't even. This is so... namin binideo yung kinain namin kasi ultimo kami, hindi natuwa sa kinain. Grabe. Ayan. So ito na, since may laman na yung mga tiyan namin, try na namin aakyatin yung that one. So, pag girls ka tas above the knee yung suot mo, kailangan mo mag-rent ng scarf pang balabal. So, aakyat na kami. Bakit na lang pa ako agad? Halos kaka-start lang pero we chose to rest. Super pagod. Ayan palang nalakbay namin. And there's the finish line and we're not yet halfway. Shucks! Parang isang maling step ko lang mahulog na ako. Super wrong pag umakyat ka dito nang di kumain talaga. So buti na lang kumain kami kahit hindi masarap. Look at that view. Talikod ka. Oh, soy, dahan-dahan mo. And we're almost sa taas and I'm super effing sweating. Mabaho. Very wrong ang denim na theme for this venue. Here we are, the entrance to the cave. Fairness, mabaho. It's super baho. I don't know why, pero feeling ko dahil sa mga monkeys. Though wala pa ako nakikitang monkey. So pagkaakyat dito sa cave, makikita mo merong mga sari-sari stores din. Sakto if super uhaw ka or nagutom after that trail, pwede kang bumili, pero kami hindi ko alam kung pasok pa sa budget namin ang pagbili ko ng juice dito. Oh my God. Ang sakit sa paa, shoota bells. The inside of the cave. Meron silang itinayong mga ganyan so hindi na siya super nature talaga. Hindi ko na kayang pumasok sa loob, hanggang dito na lang talaga ako dahil hindi ko na kinakaya ang Kavangshitan here. Say hi. Tinatawag niya ako, but it's so smelly there. Why? Wow! Ako lang mag-isa. Wow! Kasi ayaw sa mama ni Mahal kasi may mga unggoy. Ipapakita ko. Ayun na.
Hamid. Hey, look. Yes. Look at you. So dito sa may papasok kanina, ito yung pangalawang hagdan na pataas. Open siya sa taas. Wow! Ayan. Maraming temple dito sa loob ng cave. Okay, pababa na ako kasi naiwan si Mahal sa baba. Okay, dito ako sa kabila. There. Okay, palabas na kami ng Palabas na cave kami. at last. And oh my God, may nakita kaming takki ng aso. I can't even. Nakukulong kasi yung amoy, kaya mabaho. Kasi may mga manok, may ibon, may bat, may monkey, may aso, may tao. There are the monkeys. I'm waiting for someone to be rude. Kunwari hawak ko nga. Madi nga iproprovo. Oh, no. Iwan niya yung sugat ko. Pero gusto niya buksan sa pukasan talaga. Lana. Ada, lagi ka na ako nagpa. Nagtanggal na ako ng init. Ako hindi ako pwedeng magtanggal because cheeks. Walang panloob. Ginagawa mo. Ay, hindi. Ang rason lang kung bakit naman yung malinis lang sa Malaysian Nakakalito. train. Nakakalito, unlike Singapore. And our ticket or token is cheap. But it's so high-tech kasi ginaganyan lang din siya sa mga entrance. yung plastic bag, no? Uy. Let us try. Bye Malaysia. Bye Kuala Lumpur. Bye Twin Towers na wala man lang kaming matinong picture.